17, kagagaling lang sa church. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan. Kakain po tayo ng bibingka. At saka brown rice. Nutty Fruity bar. Ayan. Mainit po, mainit. Sobrang init dito ngayon. Pero parang uulan naman po. Pero may mahangin. Ayan. Ito binili nila kagabi yung anak ko. Hello, kapatid Rams Moto. Shout out sa iyo. Salamat sa suporta. Ayan, thank you, thank you. Magandang hapon sa iyo, kapatid. Kain po muna tayo ng bibingka. Ayan na. Masarap po ito. Doon na ako kumain sa church kanina. May pagkain. Kasi yung pinuntahan ko ay doon ibinurol sa kapilyang yun. Ibinurol yung mami ng classmate ko nung elementary. Saka pagkatapos bumalik kami, nung nailibing namin, dinala namin sa cemetery, bumalik din kami sa church, kumain kami. After ng kumain, nag-service pa doon sa UCCP Church. Yan. Ayan. So, kain po tayo. Bibingka. Ha? Mayroon akong inuwi na fruit salad. Nilagay ko sa freezer para sa mga apo ko. Ako naman itong bibingka. Ano po tayo? Kumain na ako sis Jocelyn ng doon sa church. Ito bibingka ang kinakain ko. Panghimagas. Kasi yung inuwi kong mga fruit salad, binigay ko na rin sa mga apo ko. Para sa kanila na lang. Salamat sa suporta. Saka ito. Mamaya. Merienda na ngayon. Brown rice. Nutty Fruity bar. Ayan, masarap ito, masustansya. Mga feeding kasi ng mga bata dito sa amin. Mainit yan dito sa amin pero makulimlim.
Bali, dalawa ang nilibing ngayon araw. Yung isa, kabatsa lang namin pero hindi ko siya classmate. Ibang school siya noon. Dito nila uh, dito nila dinaan yung bangka ng isa kong batchmate kasi doon may espiritista na church doon nila nilagay. Pero yung isa kong classmate talaga doon sa UCCP Church. So pumunta ako doon kasi more than 40 years. Since na nag-graduate kami ng elementary, kasi hanggang elementary ko siya kaklase. High school sa ibang bayan na siya nag-high school. Till nag-college siya, hindi ko na nakita. Nung ako nag-college naman dito lang sa next na bayan namin. So hindi na kami nagkita. Hindi lang siguro, ewan ko, 41 years, 45 years, something like that. So matagal kaya, masaya siya na nagkita kami. Ang ingay pa rin doon sa likod namin doon sa banda doon kasi nagpuputol pa rin sila ng mga kahoy. Wala nang bumagyo. Araw-araw na sila nagpuputol. Yung aso namin, pinakain ko na. Kumakahol pa rin. Mainit. Mainit. Tapos makulimlim. Doong banda doon, ang uulan yata. Kumusta sa inyong mga lugar? Nabagyo ba kayo? Dito sa amin, mga kahoy. Talang bungi guys sila. Yung dati kong inaakit na punong kahoy. Ayun, tumba na. Nag-crack yung mga sanga. Kasi ayaw kong putulin noon yun kasi naka-straight na ganyan. Pag pinutol ko yun, sa akin diretso. So hindi na hinayaan ko na. Ngayon nung nagbagyo, doon bumigay na. Oh, mukbang. Mukbang ng bibingka ito. Thank you sis, Rowena. Oh, mamaya ito pa Yung mga champurado nandun, inilagay ko sa rep kasi bibigyan ako ng yung mga feeding ng mga bata sa school.
Buti pa yung mga ilibing ngayon. Wala. Parang normal lang sa kanila yung ano, hindi gaya ng yung ang Katoliko sa dito sa amin. Yung mga pamahiem. Ang dami. Imbes na hindi ka mahirapan na, mahirapan ka talaga. Kasi kailangan mong sundin. Ayun. Tingnan ko muna yung charger na isa kasi lubat nitong cellphone ko. I-mute ko muna mga kapatid. Mamaya i-mute ko rin.
Kain po tayo fruit salad. Ayan. Nga. Sarap. May dalawa pa doon. Yummy. Sarap guys. Yan. Bigay to ng classmate ko. Yan. Ito pa, meron pa dito mamaya ito. Balik ko muna itong kutsara guys. Kung katulong natin ibanta. Ayan. Food trip ako ngayon. May na. May sa'yo na ito, oh. May. Ano yan kasi, fruit ito, hindi ito macaroni. Ayaw ng apo ko guys. Kasi puro prutas ayaw niya. Gusto niya yung may macaroni. Yan. Fruits kasi ito.
Sarap guys. Ngayon tatapon ko lang guys. Yellow ang kulay. Masarap ba? Parang yung ganin din. Yan guys, naka-charge pa yung cellphone ko. Kasi 13% lang, kaya pinapa-charge ko muna sa apo ko. Dala-dala ko kanina yung mga pera, yung pinagbintahan ko kahapon. Nay? Bilang-bilang muna ako.
20. 20. Ito, mga tagpipiso na guys. Ay, 5, 6, 750. May iskastip sa yata ko iano ko muna ito ng pag 10 pesos kasi niro-roll ko sa scotch tape. Pero dapat pag malaki-malaki lang. Ay, ang bobo mo. Mabilisan lang, madumpang kayo. Yan. Ito ako. Kumpleto ako dito ng gamit guys. May stapler, may pentel pen, may ball pen. Ngayon ito, inuro-roll ko yung 10 pesos na ganyan. Para hindi ano. Yan. Tapos sa gilid na naman. Kinuha ko na lang yung gunting para hindi ko na. So 10 pesos ito guys.
Yan. Isa pa. So, 10, 20, 30, ayan. Para clear ng, tigtitin ito. Ngayon, ibalik ko dito sa supot kasi may mga barya pa dito sa drawer, guys. 30. Saka itong tigpa 50 pesos to 100. Ayan. Ito naman 100. Ito 500, guys. Yan.
Sabi na ba kayo may magsala? Hello, sis Mimi Beer, alam ko na yung logo mo. Kahit hindi ko makita masyado. Alam ko na yan. Ayan, shout out sa iyo sis, Kapsat. Next ko lang kasi, kinuha ko lang yung cellphone ko kasi yung apo ko mag-charge daw. Pudot.
Baba diya yun, yung baba kong nagigit pa kasi medyo ice-ice na. Ayan, kape po tayo. Ayan. Kape po kahit na mainit ang panahon. Ako ay mahilig magkape, guys.
parang uulan na ano. Ayan. Kape tayo, kape. Mahal naman pala yung steamer na electric steamer. 790. Ganyan oh. Sa Shopee.
Parang dumilim yung paligid ko. Ayan, kape po tayo.
Dito lang ako sa Facebook na scroll lang ako. Thank you Lord ne. Since katapusan, naging 1,800 na yung subscriber ko. Ngayon nadagdagan ulit 1,817. So, mula nung katapusan hanggang ngayon, ay 17 subscriber ang nadagdag. Thank you Lord talaga. Sana itong end of the year ay magiging 2,000. Masaya na po ako noon. So maraming salamat sa inyong suporta, sa aking laging mga solid supporter. Thank you sa inyong lahat. Nagpalain po kayo ni Lord. Dito lang ako pupunta lagi, tinitignan ko yung mga araw-araw talagang nag-i-increase. So thank you talaga, thank you. Init. Para tayo, paglagyan ko lang ng
Tutuloy po natin ang kape dahil titignan ko lang yung pinost ko sa Facebook. Ang aking Facebook account pala ay Mac Jennifer. Ayan, yan ko. Ayan po guys, yan po yung main account ko sa Facebook. Ang aking Facebook page ay street food at yung isa kong account ay ito. Dalawa kasi ang Facebook ko. Ayan po. Ito yung pangalawa kong account sa Facebook. Pero ito naka-private. Yung Mac Jennifer lang ang naka-public. Ayan, ito naka-public po. Naka 7,100 mahigit na ako dito sa na followers saka friends. Ayan, kape. Kape po tayo. Coffee time. Ayan, nalagay ko naman ang music. So, ito kakainin ko na guys. So, yung natin, gunting. Yung gunting natin. Tignan ko kung masarap ito kasi masarap sabi nila. Pero lahat kasi ng brown rice, red rice, black rice, natakman ko na yan. Yung sa abroad ako, may brown rice pa. Iba lang yung puting bigas. Iba lang yung basmati. Iba-iba talagang may Egyptian rice na tinatawag doon, mga brown rice, red rice, black rice. Yung black rice saka red rice ay malambot siya. Pag niluluto namin doon, kahit hindi namin lagyan ng ng mantika. Guys, sa atin yung pagluto dito. So ito mo masustansya naman to guys. Oh. Yung coffee. Harap.
Ayan. Ayan. With coffee. Ayan. Healthy po itong kinakain ko na ito, healthy. Ayan. Magre-release muna ako guys. Ito
Ayan. Ituloy po natin ang merienda natin. Ayan. Mm. Itong pong ano guys. Papunta na po sa Biskaya. Sa Isabela. Basta papunta na dyan sa bundok-bundok na dyan na ano, na lugar. Kasi dito na sa amin ay nakakatakot duman sa kalsada. Nakakatakot tumawid kasi ang daming mga riders. Talagang bibilis nila. So ako pag pupunta ko sa kapatid ko sa kabilang kalsada lang siya. Talagang tinitingnan ko yung mga sasakyan kasi talagang ganyan sila. Oh. Muntik na akong masagit dyan sa may kanto noon. Nung overtake yung kotse, buti hindi niya ako nabanggam. Muntik na, itinumba ko na lang yung bisikleta. Yang mga madam. Len, nakapirma ni Harben? Ha? Nakapirma ni Harben? Ah. Dapat, wansa naman ang kunsing. Baka sa... Awan suna na panji kwansa. At ay nga, tingnan sa nung kuangay. Hmm? Dapat sila sa bila. Dapat niya sa bila. Wala, dapat siya sa bila. Ah. Talaga sa musaltal na niya, o Domingo. Wala na dali Christmasan, ano Christmas yo? Tapos agpagman ng karulingan. Si Pastor na nakapagman. Ha? Ano din ni Pastor? Ada pa naman yung Pastor para di kwa. Yan guys, hindi na ako matapos-tapos. Ne, ni Pastor ne. O dali Pastor ko sa sampo na. Kalam sampo na. Kape, kape. Ini ka na di classmate ko nga nandiyan may sa di anak na ijay. Classmate ko. Ini ka nagpet di utak nga fruit salad. Dami din awat ito. Ito yung kapay laong ko na Kasi namin. bagay ng kalmarasing madawat na. Tapos sa jimputi daw may sindata nagadumad di si Daka ng mga ibos. Ang ko na ibus Gabi kami. ko ditation. Katanong daw takti ko tayo ikabot ko na di ko. Nayon naman ko na ni classmate ko. Hindi na yung pinanayot na gaya. Na yung masaji ko niya. Di Baka. Ay di ko. Ura di nga
Di prito-prito. Pispilin sa atin. So DJ iso lang tikin ng kontentang kung subot di ayam. So ito ka man pala ang ta dati service ko na nakikwak pa iya. Service ka pa. Nanasurok nga 40 nga taon nga kami nagkinita. Na. Tapos ko isang elementary Pero tikin. tataan na kawitan. Agad na lang kanong aminan. Nung sunod akong tapos na tikwa di Facebook. Mayaman sunod di yan. Kung kami pa kinigin na. Pinagdilingay ka na, karap pinagpa ni Jupir. May di ka man nakita ng nagpakasimong aminam. Sabon. Sabon nga. Panglaba. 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 Deodorant. Santa. Ada. Pagbabay pang lalaki. Panglaba. Mamanaw. So, greasy natin. May isang panglalaki. Tingin. Yan. May bumili kasi ng Rexona na pang lalaki, Rexona pang babae. Dito ko sa inabot, hindi dito kasi mainit yan. Pag yung ano, snack ng pa na ano, pulas muna ako. Yan. Saka sabong panlaba, saka shampoo. Ayan, bumili sila. May sabon naman akong na mabango. May silka papaya. Ang ganda ng hangin, oh. Ang ganda. May bumili ng soft drinks. Tinawag ko na lang ako.
sarap ng hangin. Wala na lang yung soft drinks ko doon. Bukas na lang bibili. Hindi ko pala. Ayan guys, 2 hours lang ang paglalab ko ngayon kasi puro cellphone ko naluban. Init, sobra grabe init. May mga chichirya. Ang wala para sa akin ay magic sarap. Gumawa pa ako guys ng mga sabon na dishwashing soap. Dalawang klase yung kalamansi sa lemon. Yung kalamansi, yung iba inilagay ko dito, yung iba iniwan ko doon sa galon para yun na lang gagamitin namin pag magwawas kami ng pinggan. Pero yung mga lemon na flavor, dito lahat. Ayan. Pag may pira ko guys, bibili ako ng ganito. Para lang ko ilagay ito. Para itong mga doon ko na ilagay para walang marami. Dito kasi ang gusto ko, bili pa ako ng isang parang yung small cabinet na binili ko. Para doon ko ilagay yung mga iba pa. Sa Shopee. Ito. Ito. Organizer. Ito kasi guys, binili ko rin ito. Tapos yung mga ganito. Ayan, yung paglagyan ng chichirya, binili ko rin ito kasi noon nakaipit lang talaga. Ngayon nagka-organize na ito sa harap. At saka yung ayan ito. Gusto ko pang bumili ng isa. Para may ilalagay pa ako dyan.
Ganyan guys, oh. Para doon ko i-hang at malagyan ko yung mga jars para lagay pa ko ng marami pang mga jars na ganito. Ang bayad daw nito ay, pero mahal lang ito guys, pero talagang ano siya, bakal. Yan na, tatlo sana. Bali yung dalawa na ganun. Pwede na rin isa-isa. Dalawa. Ay 199 pesos. Pero ano yung bakal kasi. Ito kasi hindi na namin binuksan ito. Dati binubuksan ko yan. Mula nang mayroon nabuksan nila itong kabinet ng pang-biskwit ko. Naiano nila yung kamay nila. So nakuha nila yung ibang biskwit dyan. At that time na notice ko, sinarado na ng anak ko. Inilak na niya ng inano talaga niya ng alambre. Tinalian talaga niya. Kaya hindi na namin bubuksan doon. Kaya ang gagawin ko na yung bibili ako yung wrap. Yan ko na ilagay para marami pang mapaglagyan. Ayan. So hanggang dito na lang guys. Salamat sa suporta. Thank you ulit. Sana huwag kayong magsawang manood sa aking live. Pasensya na po. Ako ay nagpapasalamat sa inyong suporta. Ang Panginoon na lang ang magbabalik sa inyo. Maraming salamat. Bye! Mayroon pa akong ng brown rice sa ngipin ko.